Hi guys, welcome back to our channel. Thank you for sharing your time with me today. My name is Djohanna, and for today's video I'm going to show you an update about the rubber plant hack that we did last month. So 1 month na siya ngayon guys, and look at her now. Ayan na siya. So, at first, 'di ba, nung pinutol natin yung ginawa natin yung kurut challenge, kurut challenge sa mga rubber plant, isa lang siya dito, right? Isa lang siya. So, ay kinurot ko siya dito, 'di ba? Yan. Oh, so guys, ngayon, eto na siya ngayon. Meron na siyang 2 sprout there. Isa dyan, isa yan, and then yan. So, there guys, nagkasanga na siya, nag-branch out na ang ating Black Prince na rubber plant. So, yes, it's a success. Look at her. Ang ganda, right? So, gawin na ito guys sa inyong mga rubber plant. Kung gusto nyo siyang mag-branch out, gawin nyo na ito siya. Kukurutin nyo lang naman siya dito banda, yung sa may sprout niya, yung ganito pa siya, hindi pa siya nag-open yung leaf niya. So, kukurutin nyo lang siya dyan, gagaya ng ginawa ko dito. Dito ko siya kinurot, and look, ito ang dalawang sumulpot sa kanya, isa, and then dalawa. So, it's a success! So, that's it for now, guys. Thank you for watching this video. Have a nice day, everyone!